guys, mangga na po. Grabe na ko. Ano ganyan yung mangga ha? Baras ang naong karat. Ay, ilahan ang mau na ilahan. Higdaan? Ang ipahida nila nito. Nagko guys. Kasi baka po dinigit sa mga siyaw. Uy! Uy! Kapit mahug. Tulog ka buhok. Haman na yung panitan te. Di sa ning arang dako Ay! Ush! Wala na, nag-wild na sa isa. Ay, sorry kang, nag-wild na It's okay. Yeah, this is slip right. I got this little small change. One. This is for the full page. I found all my money I had from the last one. Wow. Brota. Uy. Hala, hinog na. Naba, Jolo na. Another 100. Ako, na-pillar di ako. And then Kanila, okay ra ko dali. Dahil ka may kutsilyo. 20. Yeah. 10. Ayun, this one is one. Ouch! Alright, it's not good. 1 to 10 pesos. What? 10. 9, 10. Oh, 1,260. 60, yeah. Oh, okay. Alright, 10 right here. 190. Thanks. Just take, Oh my God, Yes, this is 10 right that's here. good for Alcancia. Good for Alcancia. Not your choking. What? No. For piggy bank. Oh, yeah. Oopsie. Lati, arang lami. Ati, wag pagalit kakatilaw. Aray. So, very lami. Mag-live ka? Ha? Mag-live ka? Wa? Video na ko. Bawal mag-live. Hirapan tayo sa kalisod. Karoon pa dyan ko kakita nga ni mangga nga rin dako Ako po nagbaligyan nito. Away, baligyan nito. Duday na eh. Asa ka nang ipalit nila ati? Bing. Ano na daw? Kaning mangga ha? Direkta ba yan? Kanuan ma'am. Lagayan. Najerang dako Green si Jagpanit pero ang sud is yellow na. Hinog na. Wait. Kusing nga na na? Apple mango. Very good. Charot. Basta mangga na galing hisgutan, di na dyan kaliptan. Aray ko bisong. Na-record na. Sorry. Ay, kung sa mga konsudlas kung ano eh. What? Ang rice ba? Ano? Namali ko ang ilayo. Iskot niya ang logo. Panatuwaan. Dara na kung balik na mo eh. Paul. Ay, ikaw. Katong siupa utok. Okay, it's time to slice. Apil ito nang agay. Ay! Sus, Ginoo. Marusip. Sus, marusip. Maglisig lik kung panit na ning hindi ni mo garang dako Katong isa may garang dako guys. Hirapan tayo sa kalisod. Hoy, this nilaging laog tagmangga. Pinalit ng ATM. Tulog kabok ka rin dagko Ay, naidamage sa property. Oopsie. Sir! Sir, what can I do? Irong bugdo. Pasok ka dito, sir! Diyan po guys.
Mangga, subiri dako. Unsa ni mangga hate? Apple mango. Yung dako aman jud. Gamay ra sa video pero dako sa personal guys. Sana all dako. Di batang naglambing. Jin. Hello. Bata, batuta. Bata, batuta. Bata, batuta. Nansam ka, Jen? Nansam ka? Nagkatawa. Nansam ka, Jen? Nansam ka? Uy, uy, bata. Bata, batuta. Agay. Zin! Zin! Nanggigil man eh. Zin! Si hi. Hi guys! Hi guys! Hi guys! Uy! Patay gatong ay kulon. Boto din. Boto. Hi guys! I'm Zain Mohan. Ay, nangingog mo. Halina, Ben! Karan sa naman yung mag-style. Aray. Close your eyes. Close eyes. Close your eyes. Make a wish. Close eyes. Close eyes. Close eyes. Close eyes. Uy. Huwag na sa tang... Ay, kapo. Close eyes. Where's Aya? I miss you. Jane. You're Ada. Peekaboo. I'm going. Peekaboo. Alam ko na ganina. Close, open. Pintal, pintal. Hala, nagkampat-kampat lagi. Kuha na cellphone kayo matuan. Hanggang asa bas aka. Ajuguan. Nami, hindi magpintal. Kawag stress. Kawag stress o magpintal. Na may saling nga pintal ang ditiwas. Pag po dahil ituan. Mamagdanan guys. First time na pintal. Ano ito po? Balistir. Na siguro mahayag. Mali. Mo para ko pagpila. Eh kung di naman eh. Lain na style. Di na lang ang giring-giring na ay. Natulingin ra. Di nga natang normal kung sarado yung anak kang nilabay ito. Di ba kita ng panty? Ganit tawag. Mulawala tayo ng ilis. Tagsaka. Ang tama ko kayo na ba? I know that you're wrong for me. Yeah, I wish we didn't battle the enemy. Paano kung masaya mo? Bisa ba kong piturahan? Ngamang niya po? Ay, tanga, oy.
Teka, picture? Talaga picture? Pinagugitan ito. Dito ka magtimaan. Oh, vitamins ko. Inom. Vitamins ba? Hindi mo timan lagi mong buhatin. One word is enough for Aliana. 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 Ano lagi? Ibalik ang bawi. Kaya nga sa mga ito. Basta kung saan ka karami magdanan day ha, basta panday. I know that you're wrong for me. Wish we never